Lalagay kita. Papas ka. Papas. Lalagay kita. Oo. Napakalig niya. Oh! 1-0! Ako na. Lalaya. Pero na! Jangan ginagalit mo dahil sa ano? Wala mo dito. Dahil pwede mo nakita ko eh. Ang ano, oh. Sinapan niyo, oh. Okay, so, laki, oh. Laki? Laki ba? Kamera. Ini. Ay, bakit tayo pa pala? Guys, oh, guys. Laki.